Siyempre, yan o. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus at meron tayo dito Sunny side up yes. At meron tayo sawsawan patis na may sili and drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Mga kapudibi, malinis na kamanayaman, mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Yes, ang paksiw natin meron siyang Daon ng alagaw. yes, alagaw. Nakasing Kapampangan yan. Tangle. Tangle. Kapampangan, tangle. Oo, ing nasi mi mga kapudibi, singleyo, sinangag. Tiningabem sa boyin. Siyempre, drugam nila. May nagko-comment bakit daw lagi tayong may sawsawan. Ay, siyempre masarap kumain ng sawsawan. Masarap din po kasi pag may sawsawan din. Nakakagaan siyang Kumain. Siyempre, yan o. Patis. Unang subay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Mangantan. Ang palaya. Meron din siyang okra. Sarap. Ano ka naman? Egg. Nakakagana kasi yung yung may sawsawan tapos manghang. May sili, no? Try nyo mga kapudibi. Mas masarap pa yun pag may chili paste pa talaga. Chili oil. Kahit itlog lang. Tapos sawsawa mo kamatis, toyo. Lagyan mo din ng manghang. Sarap na.
Hmm? Yeah, ito yung gata. Ito. Akin yung ulo. Leme, oh. Aba, oh. Ito niya kayo. Sarap. Yum. At syempre, gusto din po namin magpasalamat kay Tutsi Bicomong ng Style and Sense. Ayan. Mag-follow na po kayo sa kanila. Mag-visit po kayo. May pa-raffle po sila. Malapit na Friday. Oh. Sali po kayo sa raffle na. Syempre, mag-follow na din po kayo sa kanila. Balo, egg natin. Sayang. Oo. Ay, tinulo yan. Last ano natin ng taba niya. Manyamanin na si Singleya kasi. Madaming bawang. Tapos paksiw. Kaya na kami may kape kasi mapali. Di na kami nagkape. Mainit kasi. Mga foodies, habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po tayo. Shoutout po kay Ronaldo Orlando. Shoutout daw po sa asawa niya si Brenda Valdez, Jonah Hestano from Kamikin Island, Melo Jean, Bentel Maralit and Maralit family,
Ethan Jacob Pilapil from Cebu, Guadalupe. Nadi Sikat, ayan si Nadi Sikat, ano siya, seaman siya, nasa barko siya ngayon. Shoutout po kay Kakabalen. Percy Gragasin from Mindanao, South Cotabato. Dina Francisco from Cebu, Lapu-Lapu City. At shoutout daw po sa mga apo niya, yan sila Albert, Michael at grandkids niya. Sila Carmela Amina Stephen from California. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. And happy birthday po kay Marvic Templanza noong April 15. At happy birthday din po kay Syra Evangelista sa April 22. Perry Purple ng Switzerland. Junior De Leon from Bataan. Nonelon Rivera, Mariel Garciso, Grace Bascual, shoutout daw po kay Nes De Gia from Bulacan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat and God bless po sa inyong lahat. Tita Olivia, shoutout po kay Nanay Babe Kaluya, shoutout. Baby Allison, get well soon sa'yo, baby girl ko, pagaling ka. And Catherine Bugoy, asasang shoutout. Love you all. Makapudibis agisan mi Paksiw Bangus. Oo nga, no. Walang natira. Agisan mi po nasi makapudibi. Wow. Siyempre pati na ngebon. Makapudibi ang ganakin yung video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Love you.